Hello guys, si Abe again. Ang gagawin natin ngayon guys ay isang Ford Taurus 2015 na kung saan ang complaint ng isang customer ay minsan ayaw mag-crank, wala kang makitang ilaw dito sa instrument cluster na yan at sa dito sa display, sa screen. So, ang sabi ng may-ari guys, anin na po niya ng dinadaga ang problema yan, ang kanyang sasakyan hindi mapatinaw o dinala na kung saan kahit sang talyer, tapos hindi rin nakayanan. So ngayon sinubukang dalhin sa akin, testing natin guys kung kaya natin gawin. Ang problema nito guys, ang sabi ng may-ari, hiningan ko siya ng history. Minsan pagka i-push button mo to, wala kang makitang ilaw dito sa instrument cluster guys, pero ngayon okay. So intermittent ang problema guys, may wiring issue or mayroong nagsushort to ground ang problema nito guys. So ngayon guys, babasahin natin guys yung problema nitong Taurus na to. So, i-click natin yung USA, tapos VIN, so auto detect, ayan guys, naglo-loading na. So 2015, click OK, VIN information. So guys, model Taurus 3.5 liter engine type TI VCT 2015. Click natin ang yes. Establishing vehicle communication. So nakipag-communicate siya sa computer ng computer to computer communication guys. So 6 months siyang problema guys na ganito. Minsan ayaw mag-crank, ayaw mag-start. Ang battery guys bagong bili. So dito tayo sa diagnosis, auto scan. Ayun guys, yung AVS, traction control module, ACM or audio control module, APIM, accessory, protocol interface module, BCM, front control module or body control module. Guys, ang daming codes. So maraming code guys. Sa PCM wala tayong nakitang code. So malamang may computer to computer communication nag-error dito guys. So bali 16 na modules guys ang nabasa ng computer na to. Unahin natin yung AVS, babasahin natin kung anong code. Read codes.
Ayun, may U0151-0008. Ang ibig sabihin is lost communication with restraint control module. At saka U0073-88-08 control module communication bus off. So may connection sa Ken high at saka Ken low guys, dahil mayroon siyang code na bus off. Puntahan natin yung ACM, audio control module, read codes. Okay, so walang fault ng ACM. Dito tayo sa body control module guys. Ito yung pinaka main subject. So read codes, click OK. Ang BCM at saka ang ABS ang may connection sa mga modules na minsan pagka ang BCM hindi gumagana. So driver doors ajar, o dahil yung ano natin nakabukas, ayan, pintuan, hood switch, o ano natin, hood open. So mayroon siyang code na lost communication with ECM electronic module, PCM power trail control module A, at saka battery voltage lost communication. So lahat guys ay lost communication. So ang babasahin natin is itong instrument panel control module. Click OK. Read codes. Okay. Ayan. So sa BCM ang nababasa natin ay lahat lost communication with body control module, lost communication with restraint occupant classification system module, lost communication with parking assist control module A, lost communication with steering column control module, at saka battery voltage. So laging may kasamang battery voltage guys. Bago naman yung battery natin guys, pero hindi ibig sabihin na pagka bago ang battery, ibig sabihin mayroong nagsushort. So sa power steering, titingnan natin kung anong code. Read code. So ito na nga yung high speed CAN control area network communication bus. Pagka itong bus na to, CAN high at saka CAN low, lumabas sa code, hindi ka pwedeng makipag-communicate sa computer guys, kasi ito yung controller area network niya na pwede mong pasukin yung pinaka microchip sa loob or pinaka heart ng ECM. So diyan ka dadaan sa pamamagitan ng high speed CAN. So ito yung problema guys, invalid data received from ABS. So okay lang yan. Another module, mayroong isang global positioning system module or GPS. I-check natin yung kanyang code. Read codes. So battery voltage na naman, invalid data received from body control module. So may problema sa laging invalid sa body control module. Sa HVAC, heating, ventilation, air conditioning, may 6 code fault. Read codes.
Merong sang air distribution damper motor, battery voltage, lost connection with body control module, invalid data received from ECM, electronic control module, PCM, powertrain control module, invalid data received from IPC, instrument panel control module, invalid data received from accessory protocol interface module. So lahat invalid. So may wiring issue dito guys, yung tinatawag na canvas nagsa-short, mayroong siyang shorted to ground, maaaring nagkakaroon ng problema. Isang wire ang dahilan kung bakit lahat ng module ay lahat invalid at may loose communication. So guys, ang gagawin natin ay titingnan natin yung nagsa-short. So guys, ang nakita nating problema dito guys, turn off muna natin ang ignition bago natin gawin yung ating gagawin, dahil disconnect natin yung connector. So guys, ang nakita kong problema guys dito sa dahan-dahan natin i-focus yung camera para makita nyo. So ito yung pinaka body control module guys. Ayan guys, hindi ko alam kung makita nyo. Ayan, ang daming fuse niyan guys, mga fuses, ang dami. Ito yung nagko-control sa minsan sa starting ng kotse. Pag hindi gumana tong module na to, hindi mo pwedeng may crank. Ito yung pinaka puso ng ano, hindi naman puso, kaya lang ito pa rin yung nagko-control sa starting system. So ito yung guys, yung body control module. So makita nyo guys, medyo madilim, kaya lang gawa natin ng paraan para makita nyo ng maayos. Ayan guys, ayan. So tinanggal ko tong body guys, body control module. Tinanggal ko sa frame nya, tiningnan ko yung body control kung may tama o wala. So wala akong nakita guys. Ang nagbigay pansin sa akin guys, sa likod ng ano, ng body control module, nakita ko tong kakaibang sign ng wire. Ito guys, ipapakita ko guys sa inyo guys. Maaaring hindi maaari guys, pero ito na talaga yung pinaka main cause ng hindi magka-crank. Hindi ko lubos maisip, bagong model to guys, 2015, nagkakaroon na ng problema. Ayusin natin guys. Ayan guys, makita nyo itong wire dito sa, ayan guys, itong isa na wire. Sana hindi ma-off yung video natin guys para maganda yung kuha ng camera. Ito guys yung blue white. Ayan guys, oh. So i-zoom natin, zoom in. Ayan guys, nakita nyo guys, nabalatan yung wire. Ito'y tumatama sa frame ng body control module. Ayan guys, tignan pa natin guys ng mahigit para makita nyo. So ito yung dahilan kung bakit nag-i-start, bakit hindi nag-i-start, hindi nagka-crank yung kotse guys. Hindi mo makita guys hanggat hindi mo tatanggalin tong body control. Ayan guys, oh. Ito yung kanyang, hindi ko alam kung saan yun.
sa plate nitong frame ng body control module. So siguro ito na yung dahilan na minsan yung cause ng intermittent starting or crank ng kotse. Ayan guys, ito yung tumatama sa plate. Ayan guys, nakita nyo guys, hirap to makita kung hindi tanggalin tong control, body control module. So kailangan baklasin mo yung component na yon, itong body PCM, para makita mo tong wire na nagra-rubbing dito sa plate ng frame ng body control. So guys, ang gagawin natin, ayusin natin to, at ito na yung pinaka main subject natin. Nakita natin yung problema, ito yung cause ng hard starting or no crank, no start diagnosis. Ito yung pinaka main problem ng ano guys, ng hindi nagka-crank. Lahat ng module naglo-lose communication dahil dito sa wire na to nagra-rub sa frame ng body control module. So hanggang dito na lang guys, at sana nasundan nyo kung paano ko ginawa yung troubleshooting guys. Maraming salamat sa inyong panonood guys, at huwag nyong kalimutang i-share at i-like, at pati na rin huwag kalimutang i-hit ang notification bell para bawat upload ko ng mga videos ay mapapanood nyo lagi. So thank you guys, thank you for watching, bye bye. Ayan na guys, start na guys yung Ford Taurus 2015. So ang gagawin natin, i-erase na natin guys yung mga code. Ko-connect na natin yung scanner dito sa DTC, detail connector. So ayan guys, babasahin na natin. Reading na siya. So successful na naman yung ating troubleshooting guys, dahil sa isang wire hindi na kayang i-crank yung kotse dahil dun sa isang wire na yun. Dahil malaking bagay ang wire na yun guys, dahil yun yung isa sa mga nagko-control sa mga modules, kaya nagkakaroon siya ng code na bus communication. So i-skip mo natin guys. Diagnosis natin ulit, babasahin natin. And bali, quick erase na lang yan guys, lahat ng mga loose communication na yan. So naging maayos yung ating
troubleshooting guys. Hirap din mag troubleshooting guys dahil talagang titignan mo yung mga wires kung saan pwedeng nakadikit, saan yung dumaan yung mga wiring na yun, yung paano umikot sa makina, sa ilalim ng passenger side or sa driver side. So guys, quick erase natin, mabarahin natin lahat ng mga fault codes. Ayan, pass, no fault, no fault. Okay guys, wala na tayong mabasang code. So hanggang dito na lang ang video guys, at maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye.